Okay, once again, welcome sa ating webinar sa long-term healthcare ng Kaiser po. So, ayan. Before tayo nagtagalog na. Before Oh, it's up to you. before tayo pumunta dun sa ko yung long-term healthcare po, I'd like to emphasize po yung ang mission ng IMG, ang tinuturo dito ng IMG. Sa libro po namin, if you're looking at the screen right now, yung nasa ito yung The Secret to Saving and Building Your Future, yung cover page ng book, this is the solid financial foundation. So, klaro ba siya? Ayun. So, i-discuss muna natin itong pag-build ng solid financial foundation before tayo doon sa topic natin na si long-term healthcare. Okay, now sa pag-build po ng solid financial foundation is just like building a house na dapat po matibay daw ang pundasyon, ang Tagalog. Na namin mga building blocks sa solid financial foundation. Una, nasa screen right now is investment. But take note, ang investment, wala na siya gibutang sa haligi. It is not the foundation kasi ang investment, if kung kana ato ang hisgutan, risky gid siya. So naa siya risk. And that is why ang investment naa jud sa tuktok or sa atop. Now, even though investment is risky, we also need to take some risk para po para atong ma-achieve ang mga dreams, our goals, our financial goals in life. Kay kung wala po tayo buhaton, wala tayo execution, atong kwarta itago sa unlan or asa ba ibutang sa bank, I don't know kung mudaghan na siya mutubo na siya ma-achieve ba nato og dali ang atong mga financial goals. Of course, not. So but before even, ang advice kasi natin sa investment is only invest your extra. Do not invest everything you have. Kay sa panahon nga mayabo ang investment, for example, kasi risky siya. So wala ta, mawala tanan. Now before even thinking of investment, we have to think about emergency funds. Kung sapat na ba siya? Usually, daghan tag mga emergencies, walay funds. Then ang teaching sa emergency fund dapat if you're single right now, 3 times sa imong monthly income, or you're the breadwinner of the family, 6 times sa imong monthly income na naipon gina siya in case of emergency na antay makuha nga kwarta. And that's intended for emergency, not emergency shopping, but emergency na kinahanglanon gid sa ato ang family. Then another thing is to manage our debts. So siguro mga kasagaran sa inyo dari mga bata pa. So wala pa'y utang. So we also have to manage debts kung naa. Pero kung wala pa namang utang, might as well i-avoid na lang nato. So kung utang ang hisgutan, may gitawag nga maayo di maayo. Maayo nga utang kung kautang ta pero na-invest nato siya, nahimo siya nga asset siya kumbaga later on. So okay lang na siya. All we have to do is to manage nga mabayaran pud siya. But kung bad debt na siya, we have to avoid that one or eliminate kung naa na siya kay mo nang mga utang mo gid na siya makabaon sa ato na makabangon. So mo nang mga utang nga taas kayog interest or kanang mga utang dili good siya necessary sa luho nato na nahimo na lang siya nga liability, not asset. So another thing sa pag-build sa solid financial foundation is the importance of income protection or life insurance. Kay kung life insurance sa atong hisgutan, daghan gid kay ang dili gusto maminaw kay minsan lang hisgutan nga patay-patay, but actually this is buhay-buhay. Because with life insurance, if you only understand the importance of it, ito po ay makapag-save ng life ng nabilin sa atong pamilya, di ba? Kung kita ang nawala, then na makasalo sa atong family na they can still continue their like usual life, di ba? So ngan ana then ano lang sa ato ang income protection, that's annual income times 10. So kana lang siya ang basic na pero sa IMG daghan ta og matun-an pa diri. Now, ang pinaka foundation gid sa atong solid financial foundation mo nang gitawag nga healthcare kay sa gingon pa, health is our greatest wealth. So natay gitawag nga short term, napud tay long term. Napag tay gitawag nga senior care, ang ikatulong nga health care. Now, ang short term, maayo na siya nga for now. Usually na ang mga short term ang ginahatag sa company na ginabayaran siya every year. Kung wala siya nagamit,
na the next year bayaran na po na siya. So wala siya cash value. Lusaw ang ato ang kuan kanang ang kwarta, mawala pud siya. And then sa short-term healthcare, nagaano siya, possibly naga-increase ang premium every year. So depende man gud na siya sa mga claims. So dili pod ta ma-take care sa short-term care kung beyond 60 years old na ta or wala na ta sa company for example. So, yung na siya, mahimo siyang bye-bye care or no more care ang atong mga short-term care. So, daghan na yung mga HMOs sa Pinas, kanang na mga care sa dulo kung familiar ta like MaxiCare, Medicare, sa mga care sa ano. So, kana siya mga short-term care. Now, ang sa IMG, we emphasize the long-term healthcare kasi this is kung sa long-term healthcare na forever. Kaya ang long-term healthcare mo na ang mag-take care sa ato beyond our like retirement age. So sa golden years, so naa ang long-term healthcare na pwede siyang forever as long as you have the health savings fund sa company. So muna siya nga gina-build nato, dili nato siya ginatagaan og dakong importansya ang healthcare. Why? Kay kung halimbawa nalimtan nato ang healthcare, si investment ta nag-una, dirita na kuan kay usually ang mga tao pag karon investment. Then ang nakaligtaan ang healthcare. Na halimbawa wala tay healthcare, nauna ta sa investment. Now, na ay health emergency sa family or sa ato ang kaugalingon, what would happen? Matumpag ang atong solid financial foundation kay mapilitan ta nga makwaon ang investment nga ato ang investment even though baba ang market, for example kay depende mo na sa market, so it means to say lugi ka. So unsay mahitabo next? Wala, bungkag ang atong solid financial foundation, and that is why in building our solid financial foundation we have to start it from the ground up, just like building a house. So ingon ana ang gihatag nga emphasis diri sa IMG, kasi IMG usa ka financial educator, so ginatudloan ta unsa ang order of priority diha sa ato ang pag-build sa atong financial house. So una siya. So mo na importansya sa investment, sa income protection and healthcare, di ba? Importante kayo sila. Now, ang nakanindot diri sa IMG, kung miyembro ta, we have more than 40 or like 48 benefits kung sa International Code 48 na mas daghan ang ilahang benefits. So, isa sa mga benefits or access diri sa IMG kung miyembro ta, mao ni siya ang gitawag nga si Kaiser products, sa healthcare products ni Kaiser. So si Kaiser ang ato ang partner kung long-term healthcare ang ato ang hisgutan. Though si Kaiser napod niya siya short-term, napod siya senior care, pero sa long-term healthcare, si IMG ang sole broker. So kung mangitatag ka ng long-term healthcare sa gawas, matuta diretso kay Kaiser. Dili ta pwede, ingon ni Kaiser na adto kang IMG. So ingon ana ang role, a partner nato si Kaiser sa long-term healthcare diri sa IMG. Now, mag-start na taon sa din siya. Si Ate Shawi, mo na siya ang ato ang brand ambassadress sa Kaiser International. So Kaiser International Health Group Incorporated is registered as a healthcare provider. So it is beyond HMO, kay while most HMOs naga-cater na siya sa both na group, individual na accounts, si Kaiser is na siya long-term healthcare na for individuals, especially na take care sa ato after employment, for example in our retirement years. So may naka-unique sa iya. Then Kaiser is registered with the SEC on June 8, 2004 as healthcare provider as with an authorized capital stock of 160 million. So required man gid na siya. Dili ta basta-basta maka-open sa company sa HMO kung wala na naabot ang requirement. So Kaiser was also granted a clearance to operate by the Department of Health, Bureau of Health Facilities and Services sa July 26, 2004. So the same government body or agency na nag-regulate, nag-supervise sa mga HMOs. Then Kaiser's board of directors are seasoned experts in the medical field services and in the healthcare industry. Ng president and medical director na si Dr. Leah Uyolo.
So isa siya ka seasoned HMO executive and a prominent doctor. Tumasyan siya. In fact, she was given recognition in 2019 as a outstanding Tumasyan sa medicine. So si Kaiser International as an HMO company, dili lang naga-cater siya both sa corporate, group, family, mga individual accounts. So na siya nagkalain-lain nga mga kung pwede tan ay health card na individual, which is the long-term care for health this is for short term individual, tapos for family pwede po siya, then group or bigger group or corporation. So in fact ang mga some government agencies or like ano ba bodies ang ilang short-term care provider si Kaiser, just like sa Supreme Court, sa agrarian, sa DA, sa Congress na ano, yung mga staff, then mga schools for example like mga universities, so na ilahang provider for short-term care si Kaiser. But then, ang atong focus is not the short-term care, this si long-term healthcare. So, unsa maning long-term healthcare there ni Kaiser. So, this is the premium healthcare builder plan. So, gitawag nato siya nga Ultimate Kaiser Health Builder. So, ato niya siyang tan-awon kung unsa man ni siya. So, this is 3-in-1, 3-in-1 plus 1. This is the complete financial strategy kasi diri ma-build nato, masugda nato build ang atong solid financial foundation. So Kaiser International Health Group Incorporated is one of the product providers of IMG. Kay isa daghan man tag mga product providers, so daghan tag mga partner companies diri sa IMG. So kung long-term healthcare atong hisgutan, si Kaiser na siya ang atong partner. Then naga anong 3-in-1 plus 1, of course, kung sa itong mga major financial needs, investment, life insurance, and long-term health care. So, gitawag siya nga Kaiser Ultimate Healthcare Builder. So, naana siya tulo ka phases. First, the accumulation period, the extended period, and the start of the long-term care period or maturity. So, si Kaiser man good, gitawag natog 20 or 713. 7 years na nga nag-save, 13 years na ito nga paabot. And then after that, like 7 plus 13, that's 20 years. That's the maturity date. So, good as cash na siya. So, yung ano siyang illustration, for example, in this case, si Kaiser, okay. So, for example, kani siya nga plan is K100. So, kani nga plan. But later we'll have like details po after this one. So, K100 na plan, the installment amount, like annual mode is like 58,820.43. Now, naapod na siya other na mode of payment like monthly, quarterly, or semi-annual. But annual, nakasave na actually ta og 2 months diha. So manang nindot na kung if we have the fund, for example, then let's go annual. Then the contract price is ito siya, 411,750,000. So, mo na siya. So, unsa tong kuan at ang gisgatan kagani the una nga phase. So, accumulation period. So, during the accumulation period, unsay mahitabo ani. Example, in this illustration, at the age 22 siya nag-start. So, bata pa, mas nindot nga mas bata. Then, after 7 years, 29 na iyang edad. Now, sulod aning 7 years, what would happen? Later naman na itong ikuan. Diri for example, if nakabayad na taog 1 year sa ato ang policy, sa ato ang plan, then pwede na ta mag-avail sa yearly na physical examination or like annual physical exam or APE sa mga accredited hospitals and clinics nga naa sa ato ang dapit. For example, here in Davao, so asa may mga accredited hospitals mga dagkong hospitals like Davao Doc, Broken Shire, Adventist, San Pedro. So kining mga dagko nga hospitals diri sa Davao ang partners ni Kaiser. Ang napod sila mga doctors pod na accredited. So
annual physical exam, pwede na siya ma-avail free within the accumulation period. So 7 years. Tapos ikaduha na tay basic nga dental benefits. So basic lang siya. Pwede siya paibot ngipon na paibot ta daghan ngipon ibton. Pero dili lang to may complicated na kinahanglan siya unsa to kanang operation. So basic lang siya. Tapos um, cleaning ano siya parang once a year pero basic lang po siya. So na siya yung mga basic na dental adjustment sa denture for example na ano lang minor so pwede pod na siya. Then during this period like within 7 years natay gitawag nga kuan free gihapon siya nga hospitalization in this plan that's 60,000 pesos not including pre-existing diseases. So kung kuan lang katong mga sakit nga example, dengue. So ma-take cater na siya kadi man siya pre-existing or COVID for example, but simbako, then pwede pod siya ma-cater. Pero kana siya libre siya nga certain naman like 60,000 na magamit siya within 7 years. Every year na siya ng ginahatag. Now, halimbawa wala na nimo nagamit kanang libre diha, what would happen to that? Later on sa maturity period, mabalik na siya as a bonus. So more or less like 85% of the total premium mapuno sa imong savings. So it means to say, pag-abot sa maturity, imong savings dako na siya. Wala siya nag-stagnant. Now, halimbawa kung nagamit nimo kaisa ang kaning libre nga 60,000 for example. Now, mawala ang bonus na later on. So it means to say, gamitan na lang siya kung nasakit ta diri na hospital ta the next year, gamito na lang pud nato. Kuan pud sigitag kasakit. So mas maayo kung kuan ang strategy if you have the short-term healthcare right now. Kung magkasakit ta within this period, gamita ang imong short-term. Ayaw halabto imong long-term. Kay long-term para mas kuan siya in the future, mas dako siya maabtan. Right? Now, another thing waiver of installment due to death or credit life. So, for example, after 2 years, ang contestability sa Kaiser sa natural death or sa like life insurance kasi na ang naghiskot matag life insurance po diri sa Kaiser. So, 2 years gina siya ang contestability period sa natural death. Now, kung mawala ta, for example, nakabayad na ta after 2 years, then what would happen to our plan? Ma-waive na po ang the next na the third to the seventh year. Bayad na siya o mabalhin siya dito sa ato ang beneficiary. Nga maghulat na lang sila sa maturity, makuha nila ang kwarta. And then, of course, ang life insurance, ang instant money man siya, makuha siya sa beneficiary during this sa diri akong nahitabo. Now later on ato na makita sa kuan sa specific na sample nato kung sa pila na siya. And then kung accident for example ang cause sa death, then bisan pag 1 month pa active kay nag-monthly lang ka 1 month pa active ang imong policy, then ma-receive po to ang life insurance and the same way ma-waive na po to siyang succeeding years. Bayad na po ang plan, ma-transfer siya sa imuhang beneficiary. So, ingon ana ang kahitabo dira. So, the same way kung na kuan kanang ma-waive pod ang kanang atong mga bayro nun kung totally disabled na ta sa disability. So, but total dili lang katong partial na So, kana siya maano pod siya ma-waived o say makuan nimo maghulat na lang ka magamit nimo ang imong kuan imong fund. And then after 7 years so mao ni accumulation period, right? Let's go to the extended period. After 7 years tagaan na taog certificate of full payment and the card ni Kaiser kay bayad naman siya. Now unsay may tabo on the 8th year padulong sa the 20th year diri na magsugod ang investment na side ni Kaiser. So dihaan na siya maghatag. Si Kaiser na ay gina-guarantee na at least like 3 to 10% na annual na interest sa ato ang kwarta. Depende po na siya sa dagan sa market. So pero based sa my experience sa katong naanay nag-mature na ilang policy
consistent man siya nga 10%. So maayo siya og return. Now, diri apod on the 8th year, pwede na siya magamit ang imuhang kuan. Okay, pwede na diri magamit siya ang imuhang schedule of benefits na kanang na siya gina-allot si Kaiser na pwede na mo magamit on the 8th year, the 9th year, the 10th year na in case mo hospital ta or natay magamit ta sa ato ang fund. So diri including na tanan nga mga uh, pre-existing diseases. So wala na siya ipili diri pero depende sa atong plan na alay nag-allot lang na siya certain amount. So on the 8th year for example, so kana lang nga amount imong pwede nga magamit, then kung dili siya magamit, then ma-accumulate na siya the 9th year, pwede ni madagdag na siya. So mag-accumulate magkadako ang atong pwede magamit hangtod sa maturity niya or kung beyond the maturity date niya. So, okay. So, ano siya. Then, kani siya nga plan sa maturity date, ang aim ani mga good kay kung maghisgot og long-term healthcare, what's your aim? What's your target? After 20 years, pila imong gusto nga fund sa imong health, di ba? So, but diri kaning ang target ani is after 20 years na siya more or less 1 million sa iyang health savings fund, right? So at the age 42 na siya ingon ana, di ba? Nindot siya og So now diri na nagkuan mo na siyang total accumulation og diri na gasugod ang extended na kuan ayang kanang ansa na siya kaning sa maturity niya diri na kung atong tan-awon kani siya age 42. Now, gipasagdan niya for example until the age 60, wa pa niya gikuha yung kwarta, that's 6.4 ni abot siya 6.4 kay nga naman bata pa man siya. At the age 65, that's 10 million, di ba? So ingon ana siya ang then diha magsugod ang katong lifetime na health care na yearly ni mga lifetime health care. So mo na kaganiha kato kang nahisgutan nga for the first 7 years so sa annual physical exam, and then for above 35 sa pwede na sa ECG or sa mga babae pap smear for example, kani ang sa basic na mga sa dental, then kani siyang kuan basic health benefits, kani nga plan kaning sa hospital is 1,000 a day. So kana na naman na nato kaganiha. Then term life insurance tapos na siya o kaning accidental death or kaning dismemberment for example, so na siya kuan kanang mga percentage. Then kanina hisgutan na pud na nato. Now, pwede ba si Kaiser na mahimo siya nga family assistance? So kung pwede ba mapagamit nako sa akong kapamilya ang ako ang plan? Well, si Kaiser po long-term healthcare is an individual plan. So that's intended for you. Pero na cases nga in times of emergency na natay kapamilya for example nga wala siya health card, pwede nato nga magamit as assistance siya given nga active ang policy. So with the approval of Kaiser, pwede siya guarantor nimo siya sa hospital na ma-take care ang imuhang patient for example. But then that's upon the approval of Kaiser. Then later on kay imuha man ang plan, you have to pay for that. So bayaran nimo si Kaiser. So depende na kung unsa ang arrangement with Kaiser, unsa nimo siya pagbayad. So the extended health coverage period, so mao ni siya ang kuan, so nag-accumulate na siya diha so na mga yearly healthcare benefits. So kini okay. Ang gitawag nato nga pre-existing naman na siya kabalot kung unsa ni mga pre-existing, so katong mga nag-exist na mga high blood, unsa pa diabetes, so nadya sa mga lista. And then kani ma-covered sila even ang dreaded diseases from the 8th year to the 20th year or even beyond that kung naapay mong kwarta sa Kaiser. Now, unsay role ni PhilHealth? Sa tanan nga mga HMOs, nagi role si PhilHealth. Kasi PhilHealth ginauna siya og kaltas sa
sa ato ang sa kung unsay na cover niya. Then the rest i-cover na siya sa ato ang plan. Now, halimbawa, kung nag-lapse ang policy nato kay wala siya na kung naga-annual ta mas dili siya magkuan na mag-lapse kay kanang kung naga-monthly siguro mag-prone siya nga pwede nga mag-lapse. So, halimbawa nag-lapse na siya, natay grace period na ginahatag na within 30 days na pwede na nimo siyang kuan na di pa siya mag-lapse. So, within 30 days. Pero beyond 30 days, malapse na ang atong policy. Now, kung malapse na siya, unsay buhaton, naman tayo reinstatement. Now, sa Kaiser ang nakanindot is that pwede ta mag-update, pwede ta mag-redate. For example, na lang niya siya mga i-communicate lang kang Kaiser kung unsa na siya. Mag-update ta or mag-redate ta. So na yung mga requirements that we have to provide. Then ang nakanindot ani is ang reinstatement is actually within 2 years. So dili siya basta-basta nga halimbawa nawadaan gid og trabaho or kabayad for a year, pwede pa na siya ma-reinstate. So, pwede pa na siya nga sa Kaiser, communicate lang siya kasi within 2 years man ang reinstatement niya. Okay? Now, kung halimbawa kay gusto na natin maundang, di na ako magbayad. So, sayang po. Na ba siya healthcare value? Naa siya pero gamay lang gid kaayo siya. Dili siya ingon proportionate sa imo nang nabayad. So, mas maayo nga ipadayon na lang siya. So, kaysa undangon nato. Ma-transfer ba si Kaiser ang ako ang plan? Can it be assigned or transferred? Well, pwede siya, especially sa ato pwede siya sa atong primary beneficiaries or sa atong mga beneficiaries. So, pwede siya nga ma-transfer sa ila kung mawala ta for example, then ano siya, siya naman ang katong kuan kung kisa totong beneficiary, so siya ang musunod ato. Pero dili siya pwede nga ibaligyan nato sa uban kasi sa una kay pwede man ibaligyan nato atong plan, di ba, or kanang i-transfer kanang i-assume nato sa third party and dili na siya pwede. And then ang kuan katong principal na beneficiary na iyang kuan yang ma-receive na mga benefits almost the same sa katong plan holder. Except na lang sa katong mga insurances or life insurance kung nawala na to, so stop na pud to siya. Then pwede ba nato nga ma-upgrade ang atong plan? Now, kung imong plan karon is katong imong aim is to have 1 million after 20 years. Gusto mo ay 20 million day ako at 20 million, 2 million day ko. So good. Within 30 days pwede na i-change, mapa-amend na siya, ma-upgrade na siya. Then ano lang ang kuan, processing fee. Nag-unsa man ako ang wait. Nag just a moment. Nawala akong presentation. Here. Okay. Nag ang laptop. So, asa na ta? So, there you go. I-process lang na siya. Then the mode of payment, can it be upgraded or downgraded? Na wala tay downgrade na ginatawag. Upgrade pwede siya. So, pwede nato ma-upgrade ang kanang mode of payment. For example, nag-monthly ta karon, then we can upgrade to semi-annual or annual. So, dili pwede nga annual to semi-annual or to monthly. Dili siya ginatugutan. So, walay downgrading sa plan o walay pwede downgrading sa mode of payment. So, kinsa may eligible for Kaiser? Now, 10 years old to 40 years old, pwede sa pinakamura na plan, which is K45. 41 to 50 years old, pwede sa K60. 51 to 60 years old, pwede sa K75. So, kini siya nga diri illustration, this is the lowest plan for each age bracket. So, kung gusto nato katong kuan kay 100 ka 1 million atong aim, pwede kayo or more than that. Diba? So, pag-abot sa maturity, for example, unsa man ang mga settlement options? So, unsa itong pwede nga mabuhat? Now, diri first is continued health benefits with term life insurance. So, unsa man ni siya? Gibilin nimo kanang imuhang kwarta. Wala nimo kay kanang kuan pa tawad, dili pa ta sakitin or napatay active income for example. So pwede nato ibilin dito, then you're still covered sa kanin siya diri sa mga terms. So basahon lang nato ang ato ang policy kung unsa gi nakabutang dito
Then, um, ikaduha, ikaduha nga option is ano siya, mura siya pension style na annual withdrawal of the yearly increment like sa interest for example. So kada tuig, after 20 years kada tuig gusto na ko kuha na akong interest. So pwede po na siya nga ano. So covered pa gyapon ta aning mga terms diri sa ato ang health. Then, third option could be partial withdrawal, like 50-50. 50% kuha na ako, 50 ibili na ako para na gyapon ko kanang coverage but dili na katong tanan katong pareha sa katong buo imong gibilin. So naalang po siya mga terms diha and conditions. So pwede nga kuhaon nimo on the maturity date ang katunga then ibilin ang katunga. Or kwaon nimo tanan, fourth option. On the 20th year, gusto na ko kuan na ko akong kuan, aim nga 1 million. Pwede siya. You can get that one pero automatically wala na kay coverage pod sa imong health. Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting. We seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog ng paunti-unti, basta meron kayo, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Marami nakakasakit, mga anak, di ba, o ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit nga anong estado, it's one thing off your list ang aalalahanin. Kahit ako, di ba? So, that's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser Health Card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser.